Hello guys! Welcome to my channel again at nandito ako ngayon sa aming bahay. So kung nakikita nyo, meron ako ditong hawak na flower vase. So ito guys ay fresh roses. Galing to sa city. Actually kararating lang namin kasi ngayon guys ay meron kaming okasyon dito sa bahay. So magkakaroon kami ng pabasa. Sa mga Catholic dyan, na kagaya ko, usually ay merong tinatawag na pabasa during Lent season. O ito yung tinatawag nating mahal na araw. So dito sa Pilipinas, ang kumbaga panata o devotion ng isang pamilya ang pabasa. So dahil ngayong hapon ay magsisimula ang pabasa namin, kaya nagpe-prepare po kami dito sa aming bahay at syempre gagawa po tayo ng altar. Actually, kagabi, naggawa na rin ako doon at tatapusin po natin ngayon. Kaya gusto ko kasi may fresh flowers dito sa ating mga Catholic. Rosary or the beads of rosary is a symbol of a rose. We are offering roses to our Mother Mary. Kaya, mas maganda to, diba? So, ayan. So, mamaya papakita ko sa inyo guys yung mga kaganapan dito at syempre, yung gagawin ko pang altar. Tatapusin natin kasi mamayang konti ay mag-uumpisa na po ang ating pabasa. Dito po sa amin ay nag-i-invite kami din ng ibang mga nagbabasa at syempre yung mga kamag-anak namin. Dahil ito po ay sa family ng side ng mama ko, so rotation sila guys. So this year, kami naman ang magpapabasa. Kami ang host. Kaya, kailangan namin mag-prepare na guys. So, come on, let's start. At mamayang konti guys, sana ay matapos na natin to. Gagandahan natin para sa ating Panginoon. Okay? Let's go! Arrange tayo guys kasi kararating lang itong flowers. Yes po. We don't have the loan. So, ito na guys, ang ating flowers. Kaunti lang siya. At marami siyang angel's breath. Ayan.
Ayan, spread ko lang siya. Hindi ko na nilagyan ng maraming, yung malalaki ang dahon kasi medyo crowded na siya at hindi siya lumulutang yung ganda ng ating rose. At ito yung pangalawa natin. So, ilalagay na natin doon sa ating altar. Wow, may maha. Si Mami She. OMG. Labor of love. Ayan, guys. Oh my gosh! So, meron kaming maha blanca, guys. At ang ayan, homemade maha blanca. Nandito kami ngayon sa kaganapan sa aming Papasyon 2022 pabasa Lent season po. Sabaw kayo dyan. Sabaw para sa Papasyon. Ayan. Ayan. At ito, dahil wala siya, ano lang siya guys, sa video cam. Don't forget to like and subscribe to Kuya Awi TV. Ang Papasyon o Passion in Bicol. Ito po ay isang libro na nasusulat ang kasaysayan ng ating Panginoong Hesukristo mula nang siya isilang hanggang sa kanyang pagpapasakit sa krus. Ito po ay binabasa tuwing mahal na araw o Lent season. Ito po ay nasusulat sa Bicol kaya Passion in Bicol. Ito ay magdamagang pagbabasa o maghapon o inaabot ng madaling araw. Depende po kung anong oras gusto ng may bahay o ng pamilya na may panata. Kami po ay nag-umpisa ng alas 5 at ito po ay matatapos kinabukasan ng tanghali. At sila po ay non-stop na magbabasa. Hindi lang po ay nagbabasa, ito po ay kinakanta din. Kaya sila po talaga ay masasabi nating matyaga at talagang devote ng ating mahal na pasyon tuwing mahal na araw. Kami naman po ay ang host ng aming papasyon. And guys, siya ang aming tagaluto ng maha blanca. Nagutom siya. Ang aming food for tonight, dinuguan at natong or laing. Itong fish na luto na the next day. Ayan, praise God, natapos na rin po ang ating pabasa 2022 ngayong Lenten season. At syempre pa, pauwi na po ang ating mga bisita, ang aking auntie, ang mga elders,
at talagang mga nagbasa ng ating mahal na pasyon na nagpuyat na magdamagan, kinanta. At syempre, sila po ngayon pauwi na sa kanilang mga bahay sa kabilang ibayo po dito sa aming lugar sa Bicol. Si Lala ay antok na magdamag pabasa. Ito yung gusto mo. Ano to? Anong tawag mo dyan, nak? Ibos. Sa dahon. Suman sa dahon ng nyog. Puputulin ko. Hindi yan pinuputol. Nakuha ka ng itinidor. Tapos tusukin mo siya ng tinidor. Ano po? Hindi abot. Ito na. Hawakan mo. I-push mo ng ano. Dali. Mali. Push mo. Teka. I-push mo ng dahon. Hawakan mo yung dahon. Yan. Ganyan. Tapos sasaw sa chocolate. Or sa sugar. Kunti lang. Ganyan pagkain ng suman. Ayan ay madagkit na bigas. Ito yung aming handa. Ngayong pabasa. Ito yung gulay. Gulay ng ampalaya at laing. Yung laing dyan.